ng bahay namin. Mas pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sekretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa oras na rin ngayon ay 11:23 PM, kasama nyo pa rin at titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Mga kabisyo, ito na po ang ating programa na hindi ka husgahan pagkus ikay pakikinggan. Ang programa nagpo-promote sa radyo ng We Listen and We Don't Judge Culture. At ito na po ang Top Secrets. Mga kabisyo, nasa kabilang linya na po natin ang ating caller. Kaya hindi na po natin papatagalin pa. Kausapin na po natin ang ating caller ngayong gabi na to. Good evening po. Hi. Hello po. Hi, Ma'am Mika. Hi. Hi, good evening po. Good evening. Ma'am, Hello po. medyo mahina po yata signal ninyo. Okay na po ba? Hello, ma'am? Hello po. Ayan. Loud and clear na po. Okay po. Ma'am, Kinakabahan po ako. kinakabahan ka? Opo. Okay, wag kang kakabahan, ha? Anyway, ma'am, hindi na natin papatagalin pa. Nasa kabilang linya ka na. Pangalan, edad, at lugar. Okay po. My name is Mika. And 30 years old po. Wala po ako sa Pilipinas ngayon. Mhm. But I was born and raised in the Philippines. Mhm. Nasa US po ako ngayon. Wow. US. Matagal ka na nasa US, Mix? Opo, mga 20 years ago. Wow. Grabe. So, ano yung namimiss mo sa Pilipinas na pagkain? Madami po. Pero siguro yung yung mga pagkain tuwing Pasko. Puto bumbong, yung Wow. mga ganun. Sarap. Longganisa, hindi mo namimiss yung longganisa ng Pilipinas? Maliit po yun, hindi po ako mahilig sa langganisa. So, ano ba titikman mo kadalasan? Mahilig po ako sa sa sausage na may cheese. Wow. Grabe ka naman. Yung mga German hotdog ba? Yung mga ganun. Ano mga ganun na talagang pag kinain mo, Malaki, no? malaki. Hindi kaya ng isang subuan. Yeah. Anyway, pinagaan lang natin ang kalooban mo. Pinagaan na muna natin ang ating pag-uusap. Pero, Mika, 30 years old, from US, ano ang top secret mo? So, ako po ay isang, ano pa sasabihin tagal? Kasal na po ako. Married ka na. And, Yeah. and bago po kasi ako ikasal sa asawa ko ngayon, nalaman ko po kasi ang nag-cheat siya sa akin nung bago pa siya sa akin mag-propose. Pero, ganun pa man, pinatawad ko siya and then, ayun nga, natuloy kaming magpakasal.
Tapos, after a while, after maybe 1 or 2 years, nakita ko na nag-cheat na naman siya sa akin. So, kasi ang tagal na po namin eh. Bago kami magpakasal, mga 7 years na kami. Mhm. Okay. Tapos, so ang sama-sama ng loob ko kasi hindi ko alam kung paano niya nagawa sa akin yun. Una pa lang, I mean, masama na rin yung loob ko. But then, ayun nga, nag-promise siya sa akin na hindi niya nagagawin. Ganto, ganyan. Hanggang sa, ayun na nga, nagpakasal kami. So I thought that, ayun na yung pinaka-last na mangyayari. After naming ikasal at nalaman ko nga nag-cheat siya sa akin, parang nagkaroon ako ng hindi naman siya magandang thinking, but gusto kong maghiganti sa kanya, like gusto kong gawin yung ginawa niya sa akin, na gusto ko rin mag-cheat. And at first, I just wanted him to feel bad, like the way I felt before. Gusto ko lang gawin yung ganon. And then I realized na parang, kasi nag-cheat din ako eh. Hindi naman sa ginaya ko siya, but parang naghahanap na rin siguro ako nung someone na mabibigay yung hindi niya nabibigay sa akin, na parang pagpansin or yung mga simple things na siguro dahil sa matagal na kami, parang nati-take for granted niya na yung mga ganong bagay. Mix, gusto ko lang muna malaman, gano'n na kayo katagal neto before kayo ikasal? 7 years. 7 years kayong mag-boyfriend and girlfriend. Opo. Tapos, ilang taon na kayo ngayon? Kasama na yung kinasal na kayo? 11. 11 years. So, Yes. anong taon nangyari na niloko ka niya at nahuli mo siya? Yung pinakauna po, Yung una, yung mag-boyfriend and girlfriend pa lang muna kayo. 6 years. So, 6 years po kasi kami nun eh. Okay. Didn't. So, anong ginawa niyang panloloko sa'yo? So, may nakilala po siyang babae sa isang bar. Mhm. Pero nung time kasi nun, sinasabi niya sa akin na kasama niya yung mga friends niya. Mhm. And yung isa sa friends niya na malapit sa kanya, yun talaga yung may gusto dun sa babae. Mhm. Tapos, parang sinasabi niya sa akin, naging tulay lang daw siya. Kaya siya merong contact doon sa girl. Kasi una ko nakita yon parang sa message na nakatago pa, naka-hide. Pero may nafe-feel na kasi ako na parang ang weird yung kung paano siya makitungo sa akin, ganito, ganyan. Kaya ako nabuksan yung phone niya. And then nung nakita ko nga na, yun nga, may babae siyang kausap, nung una hindi ko muna siya kinonfront kasi gusto ko magkaroon ng talagang evidence ba. So, sa madaling salita, itong babae na nakita mong kausap niya at kasama niya dun sa club na nakilala niya, may nangyari sa kanila? Dinideny niya sa akin, pero yung babae kasi umamin. Okay. So, yun ang unang nahuli mo siya ng panloloko niya. Yes. So, before pa lang kayo ikasal, ilang beses kanya niloko? Isang beses lang? Isang beses lang. Okay. Punta naman tayo dun sa kinasal kayo. Nung kinasal kayo, nangako siya na hindi na siya magloloko. Yun ang mismong pagkakasabi niya sa'yo, right? Yes. Okay. Kaya nga din ko siya pinakasalan. Oo, yun din ang ano niya, promise niya sa'yo. So, yung kinasal na kayo, ilang years bago siya nagloko ulit? 2 years. 2 years before, Yeah. bago. After After ng kasal ninyo. kami kasal. Yes. So,
Sino na naman? Yun pa rin ba? Yung babaeng dati? Or bago naman to? Iba na. Pero kasamahan niya sa work. Iba pa yung mga, so yung kasamahan niya sa work yung pinaka nakitaan ko ng, I mean, yung talagang nagalit na ako. Pero bukod pa doon, kasi nga marami silang, yung mga friends niya din, meron silang parang culture na, kasi hindi siya Filipino eh. Yeah, okay. But, marami silang parang, let's say, outing, yung as a, parang, Mga team building. workmates. Mga team Yeah, building, parang mga yan. ganon. Okay. And then, ayun, madami ako na-discover na pictures, messages. So, hindi lang yung katrabaho niyang babae, bukod pa doon. Yung sa kada aalis siya, yun Automatic nga, na may makakasama siya, may mangyayari sa kanila, right? ayun lang yung hindi ko sure kung may nangyari sa kanila ng mga ibang girls. Pero marami ako nakitang pictures na magkakayakap, pagka-holding hands. Oo, alam nga naman Um, magpitik bulag lang sila, nagyakapan sila pero walang nagsundutan, di ba? Kalokohan naman yun. ayun nga. So, So, ibang lahi yung asawa mo, di ba? mm, So, yun na nga. Marami ka nahuli. Pero, matanong ko lang din, may anak na ba kayo? meron na. Ilan? Isa lang po. Ilang taon na? 3 years old. 3 years old. Kumusta naman ang pagiging ama niya? He's a very good father and provider din. Kaya lang, I'm in between na yung parang minsan hindi ko alam kung dapat bang mag-let go na lang ako. Mhm. Kasi I love my son seeing his father like, masaya yung anak ko eh. Nakikita niya yung papa niya, yung pag lumalabas kami. Kasi magkasama pa rin kami. Even Mhm. though na alam kong parang may hindi na kami okay totally. Like before. Gets. Kailan ka naman nagsubok na manloko? 'Di ba sinabi mo nga kanina sa sobrang gusto mong bawian, gusto mong maparamdam na etong partner mo ma-felt niya na kung ano yung naramdaman mo, maparamdam mo din sa kanya. Ayun yung, so after namin ikasal, nahuli ko siya dun sa coworker niya after 2 years. After 2 Yung years. after nun, pero ang ano kasi dun, hindi siya natigil din. I mean, after kong gawin yun, parang nagkaroon ako ng satisfaction na hindi ko ba malaman. Parang ang weird niya na, ginagawa ko rin yung ginagawa niya sa akin, ganito, ganyan. Okay, But then, wait. Linawin muna natin. So, yung nahuli mo na siya na may iba na talaga, nag-decide ka na mangilala na ng iba. Isang tao lang ba itong pinag-uusapan natin? actually, dalawa na. Pero hindi kasi siya yung makilala na eh. Kasi, ewan ko ha, ang weird siguro nitong pakinggan. Pero, Okay. mahal ko kasi yung asawa ko. Mhm. Pero parang may hinahanap ako sa kanya na hindi niya sa akin mabigay. Yung affection. Siguro dahil laking Filipino din ako. Yung Yung alaga, pagmamahal. yung asikaso Yeah, ng isang Pinoy, yun ang exactly. hinahanap mo. So, it Mm, means, hinanap mong magiging third party, di ba? So, Pinoy to. Opo. So, yung una mong naging jowa na para pambawi sa asawa mo, ay Pinoy din. Opo. Pero hindi ko Tapos, siya sasabihing jowa kasi hindi ko naman siya katikiman lang, ganun na, diretsoy na kita. Okay na? Hindi po ba pwede yung wala pong nangyari sa amin eh. Oo! So, usap-usap lang? Nung una? Hindi nung pangalawa, wala din physically nangyari. Pang ilan yung minangyari?
So, yung una kasi more on emotional ano siya, yung talagang pero umabot ako dun sa ano na parang, "Ay, parang nahuhulog na ako sa lalaking 'to." Yung una. Nung unang guy to, Opo, sabi mo dalawa, eh. So, ito muna yung oo. unang guy mo na pinag-uusapan natin. So, Oo, nahuhulog ka na, una muna, walang tikim-tikim, usap-usap lang, lambing-lambing lang. lambing-lambing lang. Hanggang sa nahulog ka na, sumundot na. Walang sumundot. Sa una. Walang sumundot din sa una at sa pangalawa I mean sa una. Sa pangalawa, walang yung wala talagang physical kasi nasa abroad ako, eh. Nasa Okay. Pinas siya. Okay. So, more on video. More on video-video lang. Okay. Oo. Video-video, ganun lang. Vidya J lang, ganun. Oo. Eto mga kabisyo, lilinawin ko lang, meron po siyang dalawa na kilalang tao. So yung una po, yun po yung walang nangyari sa kanila dahil yun nga po yung nasa Pilipinas. Tama ba ako? Video-video call lang, send video lang. 'Di ba? Opo. Parehas po sila nasa Pilipinas, by the way. So, sino yung nakapuntos? Wala. Wala po talaga ako nakakaano. Yung pangalawa, pero yung pangalawa yung naka-video-video ko lang. Okay. Ninawin mo kasi, ang gulo mo eh. Sorry, nahihirapan ako mag-Tagalog masyado. Okay lang. Kaya namin magsalita ng English. Ha? You're getting into my nerves. Holy. Anyway, yung first guy, Opo. siya yung unang-una na nakilala mo. Ilang taon na to? Yung lalaki po? Sino ba? Lalaki, babae ba ito? Lalaki po. Oh, lalaki. Linawin mo ha. Yung unang naging kausap mo para bawian yung asawa mo, nasa Manila, pero wala kayong send video. Gusto mo lang talaga na may makausap. Tama ba ako? Opo, tama po. Yes, Ganun. para lang din maramdaman mo yung pagkukulang ng asawa mo bilang yung hinahanap mo. Tama ba ako? Opo. Okay. So, itong second, ito na yung nahulog ka na. Nahulog ka na nagpapadala ka na sa kanya ng mga videos, photos na nakikipagpalitan ka na. Tama ba ako? Opo. Bakit mo ginawa ito sa pangalawa? Ayun yung nafe-feel ko na talaga na parang pawala na kami ng asawa ko. Na na-feel ko na talagang hindi na ako masyadong importante sa kanya. And then, talaga naglulok lang siguro ako nung time na yun ng affection. At saka yung katulad nung dati sa amin, wala na rin kasi siya yung parang spark ba. But then, when I met this guy, very new siya sa akin kasi nga, hindi ako masyado nagde-date ng Filipino. So, pangatlo ba? Pangalawa. Since nung high school ako. Parang pangatlo ko lang siyang Filipino na naka-relationship. And, ayun, yung parang yung care, kahit malayo ka, ramdam na ramdam ko yung parang love na love niya ako. Iba kasi talaga magmahal ang Pinoy. Tandaan mo yan. Ito ang hirap sa atin. Naghahanap kayo ng ibang lahi tapos babalik din kayo sa Pinoy. Pero, ang ano doon, naumay din ako. Kaya tinigil ko na. Pero bumalik ka pa rin. Ayun nga. Ito muna. So, ang tanging gusto mo lang talagang gawin is makabawi sa asawa mo dahil nanloloko siya. At the same time, gusto mo na ma-feel din yung talagang yung husband material, 'di ba? Na may nag-aaruga sa iyo, may kumakamusta sa iyo, may alam mong taong katuwang ka na makakausap mo. Ano bang senaryo ninyo ng asawa mo? Uuwi lang sa bahay para matulog, lalaruin yung anak ninyo, tas lalabas na? Ganun lang ba? Hindi rin yung trabaho niya kasi is nasa military siya. So, most of the time wala din siya sa bahay. Pag umuwi siya,
matagal siya sa bahay pero ano ba, 'pag nasa bahay naman siya may sarili siyang mundo. What do you mean? Ayun nagge-game siya, busy din siya sa mga ano kasi siya, outdoors kasi siya so nagca-camp siya, hiking, ganito, ganyan. Ako din mahilig ako dun dati but since nagkaanak kami, ang focus ko ngayon dun sa bata. Masasabi mo ba, Mika, na nagbago ang lahat simula nung kinasal kayo? Iba na yung pagmamahal niya sa'yo? Simula nung kinasal kayo, simula nung nagkaanak kayo? I think so. Ano yung mga nabago? Ayun nga, parang ang tingin niya siguro dahil kasal na kami is nandun lang yung hindi na ako mawawala. Parang hindi siya natatakot na mawala ako. So, anytime na kailanganin ka niya, nandyan ka. Oo, parang gano'n. Yung pag umuwi siya, may nangyayari pa sa inyo? Wala. As in, wala After na? Wala. Actually, magtu-2 years na akong walang love from him. So, So 2 years ka ng wala talaga. As in, parang back to zero ka ulit. oo, virgin na ako ulit. Iba yung virgin sa back to zero, ate girl, ha? Oo, wala po ako. Wala Linawin ko talagang lang. Zero. Back to zero lang, no? So, yun nga, nag-cheat ka, hindi ka naman niya nahuli. Hindi. Pero, hindi niya ako nahuli, pero ako kasi yung na-guilty. Na-guilty ako dahil parang nafi-feel ko talaga na mahal ko rin kasi siyang mahal ko nga kasi yung asawa ko. Pero meron ako yung parang, bakit hindi niya mabigay sa akin 'tong love na 'to? Bakit kung mabibigay niya sa akin 'to, super 100% okay na sana lahat. Pero may hindi siya sa akin mabigay, like yung love, affection and all, hindi niya mabigay sa akin. So hinahanap ko siya sa ibang tao. Pero 'pag nung ginawa ko yun, nagi-guilty din ako. Kaya pinuputol ko din yung relationship ko dun sa isa, dalawa kong nakilala. Tatanungin kita ngayon, mahal mo, hindi? Yung sino po? Yung asawa mo. Ayun nga Pag-isipan mo nahihirapan mabuti, ha? ako. Huwag mo sagutin, ha? Yung galing sa puso. Mahal mo, hindi? Antay kami. Nahihirapan nga po akong sumagot. Kasi kung mahal ko talaga siya, ba't ko ginawa yun? Pero Yes. mahal ko siya eh. Mahal mo siya. Buti aware ka, no? Nakakatuwa lang din. Buti aware ka, no? And alam mo sa sarili mo na mahal mo siya, pero ba't mo ginawa yun? Tingin mo may pagmamahal pa nun? Tanungin lang kita. Alam mo, to be honest po, ayun din yung gusto kong itanong sa inyo. Like, gusto ko talagang humingi ng advice Yeah, actually. okay. Kasi, hindi ko alam kung love ko siya like before, yung talagang bago kami ikasal, nung kinasal kami, kung ganun yung stage na pagmamahal ko sa kanya, or mahal ko siya dahil may anak kami. At nakikita ko yung anak ko na lumalaking maayos at maganda at masaya dahil nandyan siya, nakumpleto kami. So, dumadaan kasi yung times minsan or lately nga most of the time nafi-feel ko siya yung parang nafi-feel ko ba na nagho-hold lang ba ako dahil may anak kami? Yun, isa yun sa rason. Nag-hold ka lang. Yeah. Continue. Ayun, so talagang nahihirapan ako sa sitwasyon ko. May times kasi siyang sweet din siya sa akin eh. Although na walang talaga nangyayari sa amin totally. Kahit alam mo yun, nanghihingi, ako na yung naghihingi Kasi before, hindi ako yung nag-a-ask. Kahit gustong-gusto ko nang makipag sa kanya. Makipag S sa kanya. Oo.
Pero, Ngayon, nililimos mo na. oo, like, yung, even sa mga friends ko, kasi syempre may mga barkada akong lalaki or what, Mhm. pag tinatanong ko, sasabihin nila na, ano ba, sabi niya, um, parang hindi nakakapaniwala na kaya ng isang lalaki mawalan ng gano'n for let's say, in 2 months, 3 months. Eh, ano pa yung 2 years na hindi kayo nagaganon ta's Eto, ang Mika, reason diretsuhan tayong tanong. hmm, Tingin mo mahal ka pa ni mister mo? hmm. Ikaw bali sa'yo, bilang misis, mahal ka pa ba ng mister mo? Kasi tinatanong kita, ngayon naguguluhan ka, hindi mo alam kung mahal mo pa siya o hindi, nanghihingi ka ng advice. Pero tatanungin kita, ibabalik ko sa yung tanong mo, tingin mo, mahal ka pa ba ni mister mo o hindi na? Feeling ko hindi. Tingin mo bago kayo ikasal, mahal ka talaga niya o hindi? Feeling ko oo naman, siguro nung kinasal kami. Pero yung after ng kasal, sige, papakinggan kita. After ng kasal, tingin mo, Feeling ko nawala. dahil nga sinasabi mo na naging komportable na siya. Oo. Para sa akin, At saka, just to add po, mhm, parang feeling ko 'tong pagiging comfortable niya is also kaya siya nag-stay with me kasi napaka-comfortable ng buhay niya na kasama niya ako. Like, let's say, ako lahat dun sa bata. Most of the time kasi wala siya, 'di ba, sa trabaho siya sa bahay. Pag-uuwi siya may pagkain na, nakahanda. Ultimong pajama nun 'pag maliligo siya, nakahanda na sa labas. yun nga, nagiging konbinyente ang lahat sa kanya dahil sa'yo. Kaya hindi ka rin niya maiwan, literal. At hindi niya masabi sa'yo na ayaw ko na sa'yo. I hate you kasi nakikita ko na okay pa naman. 'Di ba? So, alam ko naman na nandiyan ka lang. So, ako, gagawa lang ako ng mga kalokohan ko dito sa labas. Total naman, alam ko naman, nandiyan ka lang. Hindi mo naman ako iiwanan eh. Tama ba ako? Hmm. Pero naiinis ako kasi ang ganda-ganda ko sa totoo lang. Bakit ako nag-stay sa ganitong relationship? Alam mo minsan naiinis ako sa sarili ko Ba't mo kasi ba kasi pinili magpakasal sa kanya at pumunta ka sa US? Muna. hindi. Nasa US na kasi ako talaga. Doon mo siya nakilala. Oo. Okay. So, Matagal na kami bago nga kami nagpakasal, 'di ba? So talagang parang best friend ko siya eh. Ganun ko siya like, I mean, 7 years kami bago magpakasal. mhm. So Mhm. kala ko ito na yun, kala ko siya na talaga. Pero ba't parang ngayon, nahihirapan ako. Tapos ano pa, iba pa yung, syempre may anak ka na. Ano na lang aanuhin ko sa anak ko pag lumaki siyang wala siyang papa, 'di ba? Parang dumadagdag pa yung isa sa gano'n. So, gusto mo ng advice. Yes. Gusto mo makarinig ng advice. Opo. Susundin mo ba kung sakaling sabihin ko yung mga advice ko? O gusto mo lang ng validation? May naiisip ka naman na talagang desisyon sa sarili mo. Gusto ko po ng isang advice from a guy. Kasi most of the time 'pag nagtatanong ako ng advice sa mga girlfriends ko, like yung mga kaibigan ko babae, siyempre mas pinipili nila yung side ko kasi kaibigan ko sila. So, I want someone na sabihin nila sa akin kung ano yung tingin nila dun sa situation namin. Okay. So, gusto mo na? Start na natin? Yes po. Alam mo, Mika, nakakalungkod lang din na mapakinggan namin yung kwento mo. Pero, unang-una sa lahat, kapag ganyan na yung nangyayari sa'yo, bilang isang wife, di ba? Dapat, nire-respeto ka ng husband mo eh. Dapat nire-respeto ka ng asawa mo na lalaki, unang-una, sa lahat ng aspeto. Di ba? Pero, sabi mo nga, iba ang kultura nila bilang isang ibang lahi. So, sige, given na yan. Pero, para tanggalin yung mga
pagiging mag-asawa ninyo, 'di ba? Na alam mo niloloko ka na, tapos umuuwi dyan sa bahay, parang anak mo lang din ang focus niya, maglalaro ng video games. Yung mga ganung bagay na maliliit, tinatanggalan ka na niya ng respeto eh. Tinatanggal niya na sa'yo yung respeto bilang partner ka niya. Ikaw na mismo nagsabi na nagiging okay kasi siya dahil alam niyang maalaga ako, dahil okay kami. And I think, dahil lang dun. Pero para masabi natin na mahal ka talaga niya, gusto ka pa niya talaga, bilang isang lalaki na nagsasalita sa'yo ngayon, tingin ko hindi na eh. Tingin ko, mas mabuti na magdesisyon ka na eh. 'Di ba? Na tumayo ka na ngayon sa sarili mo, na respetuhin mo din yung sarili mo sa ganung pangyayari. Oo, meron kayong anak. Ito ang hirap kasi sa atin lagi eh, na sinasabi natin na may anak kasi ako eh. Kaya ang hirap eh. Ang hirap lang kasi may anak ako. Hindi ko pwedeng iwanan. 'Di ba? Hindi ko pwedeng sirain yung buhay ng anak ko. Hindi mo sinisira yung buhay ng anak mo. Para sa akin, mas mabuti na co-parenting na lang ang gagawin kesa naman toxic na yung dalawang magulang. At the end of the day, hindi rin magiging healthy para sa bata yon. Para sa akin, naniniwala ako na hindi na love yung sagay eh. Convenience na lang eh. 'Di ba? Na conveniente siya na nandyan ka kasi meron nag-aasikaso sa kanya pag uwi niya sa bahay. 'Di ba? Hindi na love 'yun. Hindi na love 'yun. Hindi na real talk lang, baka kailangan niya ng katulong, 'di ba? Ganon. Baka katulong ang hinahanap nito. Mag-aalaga sa anak niya, mag-aasikaso sa bahay niya, 'di ba? Pero para maparamdam niya sa'yo na partner ka pa niya, nare-respeto ka niya, at binibigay niya yung love, wala na eh. Tsaka kung tinitignan mo na sinisisi mo yung sarili mo na nagawa mo yung bagay na yan, minsan nga ako naniniwala ko eh, nakakapag-cheat tayo dahil may dahilan. Hindi dahil sa naisip lang natin o choice lang natin. Ito yung pinakamagandang konsepto or pangyayari na nakakapag-cheat ang isang tao dahil sa ganitong pangyayari at sitwasyon ng buhay niya. Dahil naramdaman mo na hindi ka na mahal ng tao na minamahal mo. Hindi naman yan na paggising mo, maiisip mo kagad na, ay hindi ko na mahal pala to si hubby ko. Kasi nanloloko siya. It's a long process eh. It's a long process na naramdaman mo na talagang parang hindi na ako worth it. Wala na akong halaga dito sa tao na to. Nararamdaman ko na parang hindi na ako asawa nito. Tama ba ako? Tama ba ako na ganun na yung nararamdaman mo ngayon? Na pinanghahawakan mo na lang yung salitang may anak kami, kasal kami. Pero kung hindi naman kayo kasal at wala naman kayong anak, baka ura-urada, wala na yan sa buhay mo. Sinipa mo na yan. Iniwanan mo na yan. And yun nga lang, nakukulong kasi tayo doon sa konsepto ng pagiging Pinoy natin na, hindi, kapit lang, nak, 'di ba? Mga lola at lolo natin tong paniniwala eh, na, hindi nak, hangga't kaya mong mahalin yan, mahalin mo, pagtiyagaan mo. Kahit nasasaktan ka na, ginugulpi ka na, 'di ba? Niloloko ka na harap-harapan, hindi ka na nire-respeto. Hindi, pagtiyagaan mo kasi Mrs. K, kasal kayo, may anak kayo. Hindi na ganun eh. Hindi na ngayon ganun. Mas lalo nyo lang papahirapan yung bata. At hindi lang yung bata, yung sarili mo mismo, ate girl. Papahirapan mo lang din na dumating yung point ng buhay mo na baka hindi mo na makilala yung sarili mo. Hindi mo na alam ano yung dapat mong gawin. Alam mo, Tangelo, yung pangalawa ko pong nakilala, 'di ba sinasabi ko sa inyo nung nag-cheat ako. Yung nakilala ko, he's from the Philippines and napakabuti niyang tao. Pero nga dahil
yung parang naano ko na nagchi-cheat ako, pinutol ko siya. But sa lalaking yun ko na feel talaga na I felt love talaga na kahit may anak ako, he was ready to support me and the child na parang kilalanin niya as his own. Mhm. Ayun, yung minsan may dumadating na time sa akin na tama bang nag-stay ako? Tama bang pinakawalan ko yung lalaking I mean, nagche-cheat ako, pero yung someone na nagbibigay sa akin ng love, affection na hindi ko makuha-kuha sa mister ko. Alam mo kasi hindi ko rin masasagot kung totoo 'yan eh. Kasi hangga't hindi mo nakakasama sa isang bahay, hindi mo masasabing mabait 'yan eh. Hangga't maaari kaya ka nilang pakitaan ng makabutihan dahil malayo kayo eh. Unang-una, mahirap din kasi natin i-define kung talagang hindi mo na mahal yung mister mo or nawala na yung love mo kasi baka naguguluhan ka lang din eh. 'Di ba? Baka naguguluhan ka lang din kasi nag-cheat ka tapos doon mo lang din na-realize na parang hindi ko na pala mahal tong mister ko kasi may mas nakapagbigay pala ng ganitong saya sa akin. 'Di ba? Yun din eh. Tinitingnan ko din yung angulo na yun eh na baka kasi nakita mo na dapat nang i-end to or dapat ko nang tapusin to kasi nakakita na rin ako ng taong tingin kong better doon sa love na binibigay ng asawa ko. 'Di ba? Na hindi niya na po-provide sa akin na oras, panahon, kaya gusto ko na kagad at mas madali na sa akin ngayong sumuko. Tama ba ako? Opo. Kasi kung hindi naman siguro dahil dun sa mga taong nakikilala mo na yan, na pinaggawan mo ng pag-cheat din, hindi mo rin maiisip yan eh. Tingin ko mag-i-stay ka, di ka tatawag sa akin dito eh. Tingin ko pagtsatsagaan mo yung mister mo eh. Kasi love mo, kaya mo nasasabi kanina na mahal ko naman po yung mister ko pero nakapag-cheat po ako eh. Okay. Naging choice mo yung pangkakausap sa iba. Aso nga lang, nandun ka kasi doon sa oras at panahon na ang daming pagkukulang ng mister mo eh. At timing na minakilala ka, syempre, pag minakilala kang bago, ang paparamdam talaga sa inyo puro magaganda eh. Kaya maguguluhan ka talaga. Kaya ngayon, naguguluhan ka. Until now ba, may nakakausap ka pa rin? Wala na po. Gano'ng katagal na? A year and a half? 2 One- years? So, 1 year and a half na. Opo. Ganun pa rin ba pakiramdam mo sa asawa mo? Hindi mo na talaga siya mahal? Mahal ko nga po siya. Hindi Oh. ko alam kung bakit hindi ko siya maiwanan. Oh, Hindi pero, ko- pero, pero ano yung next? hindi ako masaya. Kasi nahanap mo sa iba yung saya. Kasi nahanap ko na I mean, parang May mas kayang deserve magbigay akong sa'yo love na. ng ibang love. Mhm. Ito nga yan eh. Ito lang yan. Sige, mabilisan to. 2 lang yan, ma'am. Ma'am, kung nakikinig ka sa akin, 2 lang yan. Kung kaya mo pang pagtiyagaan yung mister mo, go. Dahil naniniwala naman ako ang love, ang totoong pagmamahal, hindi naman yan sa saya, kundi sa pinakapangit at pinakamagulo na sitwasyon ng buhay ninyo pero pipiliin nyo pa rin ang isa't isa. Pero, syempre, naniniwala tayo na hindi mag-work ang love kung isa lang ang lumalaban. Kailangan 2. Give and take. Dapat, si hubby mo, makausap mo din yan na bakit nagiging ganito tayo. Bakit mo nagagawa sa akin to? At bakit hindi na ganon kaganda yung nagiging takbo ng relasyon natin at gusto kong panghawakan to dahil mahal natin yung anak natin. Pero kung ganyan ang gagawin mo, doon ka sa pangalawang option. Kung hindi siya makikinig sa'yo, talagang nakipag-usap ka na, nilatag mo na yung plano mo, nilatag mo na
Yung talagang nasa puso mo na mahal kita, kaso nakakaisip ako ng masama dahil sa ganyan mong attitude eh. So kapag nalatag mo na yan at sinabi niya sa akin na sinabi niya sa'yo na hindi ka na rin niya love, second, hindi mo na talaga nararamdaman at nakikita sa kanya na sincero pa siya sa'yo, doon ka na magdesisyon. Doon mo na isipin na siguro it's about time to let go. Diba? Opo. Mahirap at talagang pag nagmamahal, kanina ko pa to sinasabi, nakaraang araw ko pa to sinasabi mga kabisyo na kapag nagmamahal tayo, kabalikat, kapatid at kakambal ng pagmamahal ang sakit eh. Puro hirap talaga. Pero kung hindi mo na kayang tiisin at nagiging toxic na kayo sa relationship ninyo para maapektuhan yung anak ninyo, siguro maghiwalay na kayo. Yun na yun. Yun na yun. Pero kung may third party na gumugulo sa isip mo na tao, kaya mo lang nasasabi na mahal ko ang asawa ko pero naguguluhan ako dahil nakapaghanap ako ng tingin kong mas better. Talagang gano'n naman eh. Gano'n naman talaga. Kahit sinong kasal na tao, may mas better sa asawa nila. May mas pogi sa asawa nila. May mas maganda sa asawa nila. Pero ang labanan sa pag-iisang dibdib, kung hanggang kailan nyo pipiliin yung isa't isa at hindi kayo bibitaw sa isa't isa. Ngayon, kung hindi na talaga nag-work yung relationship ninyo, go! Pero hanggat maaari, pag-usapan, ayusin, at tiisin. Kasi pinangako nyo yan eh. Sana inisip nyo yan bago pa lang kayo humarap sa dambana ng simbahan. 'Di ba? Ayun na nga. Tingin ko kulang kayo sa communication. Kasi baka ikaw din, sinasaloob mo lang din yung nararamdaman mo. 'Di ba? Hindi mo nilalabas. Right? Mm. Tapos sa ibang tao mo hinanap. Baka nga po. Hindi baka. Yun ang nangyari. Kasi hindi mo nasasabi sa kanya eh. Kailan mo na huling sinabi sa kanya na bakit mo ginawa sa akin to? Nafe-feel ko na binabastos mo ako. Kailan? Yung nag-cheat siya sa akin na matagal Ang na. tagal na, 'di ba? So it means hindi na open yung communication ninyo, and every single day dapat open ang communication ninyo sa isa't isa dahil walang perpektong relasyon. And baka rin niya nagagawa yung mga bagay na yun kasi hindi niya na rin nararamdaman na open ka rin sa kanya. Siguro nag-iintay ako sa kanyang approach. Hindi pa pwede ganun eh. Mm. Kinasal na kayo eh. Hindi na kayo parang magjowa na pabebe pa rin ng bawat isa. Kailangan nyo rin ibigay. May bata na involved. So kung magpapabebe kayo parehas, kung parehas kayong hindi magpapansinan at kikip nyo lang ang mga emosyon ninyo, walang mangyayari. Sana hindi na lang kayo nagpakasal. Diba? Sana hindi na lang kayo nag-anak. At sana kung ganyan lang din pala yung gagawin ninyo, sana hindi nyo na pinapatagal yung relasyon ninyo. Mm. Diba? May gusto ka pa bang sabihin? Wala. Thank you po. Hindi, may message ka ba para sa mister mo? Kung napapakinggan niya to, or hindi man niya mapakinggan, anong message mo sa kanya? At syempre, ano rin message mo sa anak mo? Go. Message ko para sa asawa ko is, sa totoo lang, I'm still hoping and praying na bumalik yung dating kami. Na alam ko naman mahirap na kasi hindi na naman kami bumabata para yung katulad dati na love siguro, kilig-kiligan to. Pero I'm still praying na maging okay kami. Despite sa mga nangyari, yung mga nangyari sa amin or nagawa namin sa isa't isa. And
for my baby. All I want for him is to be happy and lumaki ng maging masaya. Maging masaya lang talaga. Anong gusto mong message sa sarili mo ngayon? Kung bibigyan ka ng pagkakataon ngayon na magkausapin yung sarili mo. Gusto kong maging matapang para maharap ko yung mga tingin kong problema talaga namin yun. Kasi parang feeling ko, iniiwasan ko siya eh. Yung mga issues na alam ko na talaga na dapat na Hinaharap. hinaharap ko is hindi ko siya, natatakot ako sa mga pwedeng mangyari kasi siguro. Gusto kong maging matapang and I'm proud of myself na tumawag ako sa program nyo na nakapag-share ako and also nakapag-ask ako for your advice. And I hope nakatulong. Yeah, thank you so much. Ito lang, bago natin end ang call, gusto ko lang din sabihin sa'yo na be matured enough. Be matured enough. At the same time, hindi sagot ang paghihigante o paggawa ng isang pagkakamali para may ayos ang pagkakamali na kinakaharap natin. Lagi mo tatandaan ng isang pagkakamali ay hindi na maitutuwid ng isa pang pagkakamali. Ang tanging paraan, gumawa tayo ng tama at gumawa tayo ng tama araw-araw. Hindi masusolusyonan kasi ang isang bagay kung ang solusyon din natin is paghihigante. Lagi mong tatandaan, sa isang relasyon, walang smooth sailing. Walang ganon. Walang maganda lagi ang biyahe. Walang maayos lagi ang biyahe. And sana wag ka na makulong doon sa nakaraan na ginawa mo at sisihin mo pa yung sarili mo na nakapanloko ka. Lagi ko nga rin to sinasabi na may dahilan ka ba tayo nakakapag-isip ng pang-cheat o pagkakamali. Pero hindi ibig sabihin tama yung ganun o tama na yung ginawa mo. Pero sana sa pagkakataon na to, maisip mo na yung pinakatamang gagawin mo o desisyon mo upang maituwid mo yan. Open communication, di ba? Yun lang yan eh. Communication is the key para dyan sa problema mo ngayon. Plus, kung talagang hindi na kayang ayusin, pag-usapan, mag-decide ka na tingin mong anong pinakamabuti sa inyo. At baka yung mga advice ko na sinabi ko kanina, ma-apply mo at maisip mo na, ito na siguro. It's about time na gawin ko na yung dapat gawin ko. Mas mabuti nang makipaghiwalay kaysa manloko. Mas mabuti nang makipaghiwalay kaysa bumawi sa panloloko ng mister mo. Walang mangyayari. Mika, thank you so much. Thank you so much po. And I hope na gumaan ang pakiramdam mo and may naitulong ang programa na to sa'yo ngayong araw na to. Mika, thank you. Maraming salamat po. Thank you, Mika. And God bless you, Mika. Thank you po. Alright mga kabisyo, sa oras natin ngayon at 12:11 a.m. Napakinggan po natin ang kwento ng ating caller na si Mika, 30 years old from US. Mga kabisyo, nakakalungkot lang din na may isa tayong caller ngayon na naguguluhan, but I hope na magkaroon siya ng wisdom na maayos niya ito at sana magkaroon siya ng kaliwanagan sa mga pagdedesisyon niya sa kanilang relasyon ng kanyang asawa. Lagi natin tatandaan to,
na ang komunikasyon, pakikipag-usap ay pinakamahalaga na parte yan, lalo na sa mag-asawa. Kaya mga kabisyo, once again, Titan Jello ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kaya mga kabisyo, once again, maraming salamat po sa inyo, sa lahat ng mga nakatutok sa atin through on-air and online. Kita-kits po tayo bukas mga kabisyo sa Malabon dahil nandyan po tayo sa Potrero, Malabon bukas. God bless you mga kabisyo.